Ay mga kalingap, magandang morning. Kasama po natin si Samantha. Today po may good news. Magkakangipin na si Samantha. Siyempre salamat po sa ating sponsor na pangipin kay Samantha. Samantha, okay ka lang? Opo. Parang ang lungkot mo lagi. Dapat happy ka na kasi magkakangipin ka na. Tingnan, pakita mo nga yung ngipin mo ngayon. Nahihiya pa. Okay lang yun, mamaya meron na yan. Sige, smile daw, Samantha. Meron po kasi siyang bawas na sa ngipin. Sira na kasi. Kaya pinapustisuhan. Salamat po dun sa buting sponsor. Excited na si mama mo na makita yung ngipin mo. Para kumpleto na yung beauty. Samantha? Happy ka naman, magkakangipin ka? Parang malungkot ka. Malungkot ka ata. Dapat lagi ka nang masaya. Kamusta naman ang pag-aaral mo? Okay lang po. Di sabi ng classmate mo sa ngipin mo? Ha? Wala man? Di ka naman kinakantsawan? Di man po. Di pag nagkangipin ka na, kukunin natin yung ngipin mo, pwede ka nang mag-smile. Kasi ang smile mo ngayon, tingnan mo yung smile. Smile ka. O ganyan lang smile mo. Mamaya, ang smile mo, na yan? Todo ngiti na yan. Samantha? Huwag ka malungkot. Sina Kuya Alvin lang to. Basta maging ka lang, masayahin, ha? Kaya mga kalingap, punta na kami dun sa dentist para kunin yung ngipin ni Samantha. Malapit na pati ang Pasko. Anong gusto mo sa Pasko? Wala. Asimsay na po ako. Bye! Tingin niyo doon sa camera. Kumusta? Anong nararamdaman mo? Masaya po. Nakakapit na po ako masaya. Masaya? Opo. Maganda na. Oo. Sige daw. Ngiti na daw. Yan. Patingin nga. Yan mga kalingap. At hindi pa siya sanay sa pustiso kaya hindi pa may buwelo yung yung kanyang pagngiti. Mga kalingap. At pauwi na po kami at ano kaya reaksyonin ng mama mo sa bago mong ngipin? Alam mo na yan kung paano linisin, sabi ni Doc. Ano daw ang ililinis dyan? Matigas po sipilyo. Matigas na sipilyo. Toothpaste ha, hindi kung man toothpaste ang ha. Pero yung malambot sa sa tunay mong ngipin. Ayan po mga kalingap, andito na kami. Bahay nila Samantha. Ito nanay, si Samantha, may bago na ngipin. Si nanay pakita mo na Samantha kay mama mo yung ngipin. Uy, maganda na daw. Pero si nanay wala pang ngipin. Okay manay, maganda na ang ngipin ni Samantha. Kakangiti na kompleto na ang ngipin niya. Smile daw ulit Samantha. Iyon. Upo tayo ni Sijan. Kamusta na Sijan? Asan po? Napaupo tayo. Bawal ang tapos ayusin pa yung buhok na natin. Naayos po niya yung natin. Okay na yan. Ganyan na lang. Ano na yung sabi nyo? Ganda na kakakit ko. Maganda na. Ay, dati na. Sabi daw ni Samantha. Dito ka sa Willie? Nagkakain si Willie, no? Kumusta? Napagod ka ata sa biyahe? Oo. At na si Samantha, bago na ang ngipin. Kaso si nanay, hindi pa bago ang ngipin. Yan. Nay? Okay na? Ganda na? Salamat tayo dun sa sponsor. Kamusta na ikaw? Kamusta ka na?
May bata ka na? Ha? 5? 5 ang ano mo, boyfriend? Anong pangalan? MJ. Tapos? Bungal. Ha? Bungal. Bungal? Bungal? Tapos sino pa? Limas. Ha? Boom. Madaming. Bakit nito na kay ni anak mo ang daming boyfriend? Wilin. Ikaw ay boyfriend ka na? Wala po. Ay, very good. Ganyan ang ano. May mga nanliligaw. Ha? Mga crush. Oo, meron. Meron sa yung nasulat? Ha? Wala po. Wala pang nasulat? Sinasabi lang maganda daw siya. Nasabi sa akin. Mga ano na yun sa'yo, nagagandaan lang sa'yo yung mga klase ng lalaki. Iyo. Lalo na ngayon, ano ka na? Kompleto ng ngipin. Kompleto na. Lalo na gandang maray. Lalo na gandang maray. Gandang maray, nakompleto ang ngipin niya na eh. Tapos si mama niya, bungal pa. Okay lang na yan, may asawa ka man na. Kahit bungal. Maganda man ang anak. Puti. Ako puti. Malapit na ang Pasko. Anong gusto mo sa Pasko? Ano sa wish mo? Sa Pasko. Sabi na. Gusto mo boyfriend? Napatawa. Kailangan mo si Asher? Ha? Si Asher? Ano daw yun, babe? Hindi. Asher Namoro? Ha? Kilala mo yun, yung classmate mo? Klase mo hindi? Oo. Ha? Classmate daw niya, Asher. Klase mo yun? Klase mo yun? Klase daw yun. Klase yung dakula. Radyo. Ay, gusto mo sa Pasko, radyo. Dakula. Sa Pasko. Tapos TV. Ang daming request si ano. Libangan. Oo. Anong nagalak-galak pag walang libangan? Dapat pala kahit may radyo o TV sila, ano. Ano, libangan lang naman. Ano lang, simple lang na naririnig namin at kanya ng mga tugtog. Oo. Kumusta na yung hanap buhay nyo? Nakita ko si Mr. mo dyan nagkakawit. Pagod nga kanina at sa bakilid na yung nyug sa tubig na bagsak. Mapagod ano? Pagod. Binababa ko pa. Basa-basa yung pantalong kanina pagsunod sa akin sa manta. Sa manta. Ama, nandiyan na niya si Kuya Din at walang bantay si Kuya. Walang ang bantay ito eh. At nanayas pa yun kasi. Kahit itong naalas, kahit itong talagang si Samantha lang ang maiiwan-iwanan mo. Marunong-runong. Pag naaris to, sasabihan siya Sige na. Bawal. Napunta ka dyan sa ilog. Natatakot ako. Baka malunod, di man pati marunong maglangoy. Natatakot nga ako. Pag pag sinasama ko ng mister ko, kasi Samantha, pinapabantay at... Buti nakikinig ito kay Samantha yung mga kapatid. Paano mo pagalitan? Halimbawa, si kapatid mo nagpunta ng ilog, anong sinasabi mo? Ang sinasabi mo sa kanila pag nagpuntang ilog sila? Pinapapasok po. Pinapapasok? Paano mo sila papasukin? Ano sinasabi mo? Magpasok na kayo! Ganon. Isa po sa natulungan, unang scout po natin ito. Na naipasa kina Kalinga Prab, si Samantha. Kaya ngayon ay okay man sila mga kalingap, maganda na ang kanilang bahay. At bibigay ako na yung pang kunting panggaragastos nyo para si Samantha ay lalong tumaba. Nay? Malulusog naman po sila dito. At malinis din yung bahay. Hindi kagaya nung dati na yung dumi ng bahay niya, Nababasa. Nababasa dyan sa sa balkon pag naulan malakas.
Nababasa. Oo, nababasa na ano dito ay napasok ang tubig diyan sa may balkon. Pag na ano, ulan malakas. Ano, maputik. Yung dati yung bahay, di ba madumi yung dati yung bahay. At ano, hindi minsan na ano, nalilinisan. Pero itong bago yung bahay, nalilinisan nyo. Oo. Dito na ano, sa balkon lang na ano, na napasok ang tubig pag naulan malakas. Yun lang ano, bagyong Pepito. Dito, dyan oh. Nagbaha? Dyan oh, baka dyan. Abot po dyan yung tubig? Baha dyan. Dyan sa daanan na yan. Oh, lakas ng ulan nun ay. Lakas nga. At hindi hindi makadaan yung mga nagdadaan na kamurotor. Ay, mataas talaga ano, ilog kasi yan eh. Tabing ilog ito ay. Hindi sa pano dyan ang ano, dirt. Dyan oh. Pag nalakas ang ano ay ano. Mabuti, dyan lang sa ano, sa kusina kami naabot ng baha. Kasi na lang, pero dito hindi naman kayo naabot. Hindi man naabot yung baha. Yung iba talaga lubog ang bahay ano. Nakakaawa. At yung iba. Oo. Buti naman ano kayo dito ano na eh. Safe pa rin Sa, kayo. ano, sa kusina lang nagbaha yung tubig. Lalim na mabuti dyan oh, sa ano, sa ilog na nilalaban ko. Pero din pag nalakasin ulan. Nakwento pala ito si Samantha ano. Oo, na nabaha din niya sa may ilog na nilalaban ko. Nakwento pala ito si Samantha. Ano kinikwento niya sa'yo? Na Madami daw madami daw siyang ano sa kanya yung crush sa akin. Sabi ko, pabayaan mo lang yan at ano nagagandahan sa'yo. Sabi ko sa kanya. Buti nakwento ano. Oo, nakwento man. Nasabi sa ko, Mama, may kaklase ngayon akong ano, guwapo. Ay, ko ang pangalan? Sabi sa akin. Ano niya? Ano ang pangalan, Bibi? Riri, nahihiya man. Bibi, Anong pangalan nun? Ha? Minard. Kapangalan tito mo? Minard daw. O tapos? Daw. Sabi daw, nagkakakrasaan niya mama sa akin. Kinukulitan niya ko. Inanong niya ako mama. Nakarakbayan. Sabi ko, nang ano lang yun sa'yo. Nang aasar lang. Ay, nakakbayan kayo. Huwag ka mapakbay. Huwag ka mapakbay at nananching yun. Ay ko, nang ano lang yun sa'yo. Anong ginawa mo Samantha nung inakbayan ka? Tapos, unang parasukan daw. Daw siya, yung maghihina na daw yung kamay niya sa upuan. Tinabihan daw siya. Sabi sa akin, dito ka na niya upo sa tabi ko. Sabi ko daw niya, sabi man niya, ayaw ko niya. Ay, ng anak ko. Sabi ko, ano lang yun, nakikikaibigan. Sabi ko sa kanya. Kakakrush lang sa'yo. Sumbong mo kay ma'am mo. Kapag ka inakbayan ka. Kasi bawal man yun eh. Ano, chancing man yun. Sabi ko nang naakbay. Tapos, hinila daw kaagad yung kamay niya. At tapos, tinabihan na sa upuan. Ang anak ko, sabi sa akin. Nagsusumbong sa akin yung una na parasukan. Sabi ko, ayan mo lang at nakikipagkaibigan. Sabi ko sa kanya. Sabi ko, kasi maganda ka at kaya marami sa'yo nagkakrush sa kanya. Crush ka din nga ata ni Alsher eh. Sabi ko sa kanya. Ano, Samantha? Crush ka din ni Alsher, ano? Sabi ko sa kanya, padalala ka na pa, no? Sabi ko sa kanya. Sabi ko, padalala ka na kahit ganyan. Marami sa'yo nagkakakrush. Sabi ko sa kanya. Sabi ko, ako din nga nun. Classmate? Marami din. Sabi ko sa kanya. Sabi ko, dinaanan ko din yung bibi. Sabi ko sa kanya. Tapos, mga ano yun, nakakagusto sa akin. Hindi ko pinapansin. At sabi sa akin, tumboy daw ako noon. Oo. Nagtutuntok daw ako. Kaya yan, Mr. Para naranasan mo. Naranasan. Mr. ko lang napasagot ko. At matapang daw kung dalaga pa ako. Nang susuntok daw ako. Sabi sa akin, ng mga nang niligaw nun sa akin. Nung katalagahan ko nun. Ngayon, yung si Alsher, ano ko yun? Pamangkin ko sa pinsan yun. Oh, may crush din yun si ata sa'yo eh, ano? Nakita mo yata bibing Dunis. Oo. Si Alsher, si Alsher. Crush ka ata nun ay.
Tinikilig na, nagtatawa. Si nanay kinikilig eh. Naalala mo na yung mga dati mo yung ano. Yung dalaga pa po. Si Mr. nyo na, di pa tapos? Andun pa sila sa ano? Tapos na. Hihintay lang ng Bayad, parang ganyan. sa pagkain. Buti naman at talagang di nagtitigil sa pagtatrabaho si Kahit maulan, Mr. nyo, ano? kahit maulan, sige yan. Masipag man, ano? May Biruin ano mo, may mga anak ay. Oo, may Binubuhay. may kawitan pa nga sa bibiraw, hindi pa natapos. At dito, muna namin dito. Oh, nagbihis, oh! Ay, ang ganda ng damit mo. Pakita daw ng damit mo. Para bang yun ni Bibi? Wow, ang ganda. Kaso di makita. O, dito daw, o, dito. Dito. Ay, wow! Ganda ng damit ni, ano? Nawilin, ang ganda ng damit mo. Mabula ka? Lagi mo pala siya nakakwento kapag kayo lang, ano? Kasi pag sa camera, nahihiya pa rin siya, eh. Ano siya, maganda siya sa bahay. Pag kami-kami lang. Pag may ibang tao, ano siya. Sabi ko sa kanya, wala yung hiya niya baga pag meron mga tao. Sabi ko, nagdadalaga ka ng bibi. Sabi ko sa kanya. Ano pa din, nahiya pa rin minsan. Ganyan talaga. Ayun, Samantha, okay ka lang? Hindi ka na mahihiya? Wala naman din. Hindi na. Pag kinakausap ng sagot mo. Dati hindi ano. May improvements mo kahit pa paano, ano, Nay. Bali, Nay, sige. Ito, Nay, may ano kayo, pang daradagdag nyo sa gastusin. At si Samantha baga nag-aaral. Mag-aaral din baga, namamasahe din. Ano? Kahit nagtatrabaho si Mr. Kasi si Mr. talagang masipag, ano, kaya deserve niyang tulungan kasi masipag man si Mr. niya. Samantha, okay ka na? O, smile nga ulit pag magpaalam. Yan, kompleto na po ang ngipin. Salamat po dun sa sponsor. Shoutout po sa inyo. At sige, Nay. At paalam na muna kami. At ito po mga kalingap. At update natin kila Samantha sa pinakauna nating na scout. At God bless po sa lahat. Don't forget to subscribe sa channel natin, Kalingap Alvin. At sa lahat po ng bumubuo ng Team Kalingap, Val Santos Matubang, Kalingap Rob, Ate Edna. Sa lahat po mga Kalingap, and God bless.